Ang dam ay isang hadlang na pumipigil, o humahadlang sa daloy ng tubig o mga sapa sa ilalim ng lupa. Ang napakalaking artificial na mga hadlang na ito na itinayo upang higpitan ang daloy ng tubig, at ang kanilang mga reservoir ay nagsisilbing isang mahalagang papel sa pagbibigay ng supply ng tubig, hydroelectric na kapangyarihan o control sa baha at hindi talaga isang lugar para sa mga aktibidad sa paglilibang. Ang Pilipinas mayroong higit sa dalawampu na maliliit o malalaking dam na gumagana. Ang mga dam ng bansa ay may kabuoang dami ng imbakan ng tubig. Sampung nangungunang dam sa Pilipinas Wawa Dam ang Wawa Dam, kilala rin bilang Montalban Dam, ay isang gravity dam na itinayo sa ibabaw ng Ilog Marikina sa munisipalidad ng Rodriguez sa lalawigan ng Rizal. Ang pagtatayo ng dam ay nagsimula noong 1904 at nagsimulang gumana noong 1909, noong panahon ng kolonyal na Amerikano upang maibigay ang pangangailangan ng tubig para sa Maynila. Ang dam noon ay ang tanging pinagkukunan ng tubig para sa Maynila hanggang sa maitayo ang Angat Dam at ang Wawa ay inabando na noong 1968. Dahil sa kakulangan ng supply ng tubig para sa Metro Manila, ay posibleng maibalik at muling gamitin ang dam. Ipu Dam ang Ipu Dam ay isang gravity concrete dam na matatagpuan humigit kumulang 7.5 kilometro sa ibaba ng Anggat Dam malapit sa pinagtagpun nito sa Ipu River sa Bulacan. Nakompleto ito noong January 1984 na may pinakamataas na kapasidad ng imbakan na 7.5 milyong metro kubiko, isang pagtaas ng humigit kumulang 2,500 milyong litro bawat araw mula sa lumang Ipu Dam, na natapos noong December 1938, na dating matatagpuan 200 metro sa itaas ng Agus ng ang bagong dam. Ang watershed ay may lawak na humigit kumulang 70 kilometro kwadrado at tumatanggap ng karaniwang taunang pag-ulan na 3,500 mm. La Mesa Dam Ang reservoir nito ay maaaring humawak ng hanggang 50.5 million cubic meters o 1,780 million cubic feet na sumasakop sa isang lugar na 27 square kilometers o 10 square miles. Ito ay bahagi ng Angat Ipula Mesa Water System na nagsusuplay sa karamihan ng supply ng tubig sa Metro Manila. Ang dam ay isang earth dam na may taas na 24 na metro o 79 feet. Ang elevation sa crest nito ay 82.5 meters o 271 feet habang ang elevation sa overflow section nito ay 80.15 meters o 263 feet. Ang dam ay itinayo noong 1929 sa panahon ng administrasyon ng Estados Unidos ng Pilipinas. Sa pagitan ng 1920 at 1926, nagpa siya ang Metropolitan Water District na magtayo ng kapalit ng Lumang Wawa Dam sa Montalban, Rizal. Ang Gat Dam ang Angat Dam ay matatagpuan sa loob ng Angat Watershed Forest Reserve sa Barangay San Lorenzo, Bulacan. Nagbibigay ito ng maiinom na tubig sa Metro Manila at nagpapagana ng hydroelectric power plant. Ang reservoir ay nagsusuplay ng humigit-kumulang porsyento na tubig na kinakailangan para sa Metro Manila sa pamamagitan ng mga pasilidad ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System at ito ay nagdidilig sa humigit kumulang 28,000 ektarya ng bukirin sa mga lalawigan ng Bulacan at Pampanga. Ang dam ay 131 metro, o 430 feet, ang taas at nag-iimpound ng tubig mula sa Angat River na kasunod na lumikha ng Angat Lake. Ambuklaw ang Dam ang Ambuklaw Dam ay bahagi ng hydroelectric facility sa Ambuklaw, Bukod, Lalawigan ng Benguet. Sa pinakamataas na kapasidad ng pag-imbak ng tubig na 327,170,000 cubic meters o 265,240 acre feet, ay makakapagdulot ng hanggang 105 megawatts ng kuryente sa Luzon. Ang dam ay may malawak na 7.5 square kilometers o 2.9 square miles. Itinayo noong 1950s, ang dam ay pangunahing itinayo upang magbigay ng enerhiya sa Luzon grid. Ito ang pinakamalaki at pinakamataas na dam noon sa Silangang Asya, na nagsisilbi rin bilang istrukturang pangkontrol ng baha. Nasa dam din ang tubig na ginagamit para sa patubig sa Pangasinan. Binga Dam Ang Binga Dam o Diking Binga ay matatagpuan sa kabundukan ng Itogon, Benguet, 31 kilometro mula sa lungsod ng Bagyo at 11 km na kilometro mula sa Diking Ambuklaw. Ang dam ay itinayo noong August 1956 at binuksan noong May 1960 sa ilalim ng National Power Corporation na pag-aari ng gobyerno mayroong taas na 107.37 na metro at habang 215 metro ang dike. Ang kalsada sa itaas ng dike ay may lapad na 8 metro. Kayang humawak ng dike ng hanggang 87.44 milyong metro kubiko ng tubig. Pagkagawa nito noon, kayang mag ng dike ng isandaang megawatt ng kuryente, at sinisikap itong itaas ngayon sa isandaan at dalawampung megawatt. Magat Dam Ang Magat Dam ay may lawak na 11.7 square kilometers o 4.5 square miles isang malaking rockfill dam sa isla ng Luzon sa Pilipinas. Ang dam ay matatagpuan sa tabi ng Magat River, isang pangunahing tributary ng Cagayan River. Ang pagtatayo ng dam ay nagsimula noong 1975 at natapos noong 1982. Isa ito sa pinakamalaking dam sa Pilipinas. Ito ay isang multi-purpose dam na pangunahing ginagamit para sa patubig ng humigit kumulang 85,000 hectares o 210,000 acres ng mga lupang pang-agrikultura, pagbaha, at pagbuo ng kuryente sa pamamagitan ng Magat Hydroelectric Power Plant. Pantabangan Dam ang Pantabangan Dam ay inaangkin na ang pangalawang pinakamalaking dam sa Asya at nagbibigay ng mga kinakailangan sa patubig para sa humigit-kumulang 77,000 hectares, 190,000 acres ng mga lupang pang-agrikultura sa gitna ng Luzon. Ang reservoir ay itinuturing na isa sa pinakamalaki sa Southeast Asia at isa rin sa pinakamalinis sa Pilipinas. Ang construction sa dam ay nagsimula noong 1971 at natapos ito noong 1974. Ang dam ay 107 metro o 351 feet, ang taas at 1,615 metro o 5,299 feet, ang haba na uri ng pilapil na may 12 milyong kuid o 9,174,658 cubic meters ng homogeneous na earth fill at isang impervious core. Ang tuktok ng dam ay 12 metro, o 39 feet, ang lapad habang ang pinakamalawak na bahagi ng base nito ay 535 metro, o 1,755 feet. San Roque Dam Ang San Roque Dam, na pinatatakbo sa ilalim ng San Roque Multipurpose Project, ay isang 200 meter tall, 1.2 kilometer long embankment dam sa Agno River. Ito ang pinakamalaking dam sa Pilipinas at ikalabing-anim na pinakamalaki sa mundo. Ang dam ay natapos noong 2003 na nagkakahalaga ng $1.19 billion, at ngayon ang tubig nito ay sapat na para sa buong taon na irigasyon ng pitundaang metro kwadrado na lugar. Ang dam ay nag-impound ng isang reservoir na may surface area na lugar na humigit kumulang 12.8 square kilometers na umaabot sa Hilaga hanggang sa munisipalidad ng Itogon sa Benguet. kaliwa dam. Ang 12.2 na bilyong piso bagong Centennial Water Source Kaliwa Dam Project ay matatapos sa kalagitnaan ng 2026, at makakapag-supply ng tubig sa mga kabahayan sa Metro Manila at mga kalapit na lugar sa unang bahagi ng 2027. Ang dam project ay isang 63 meter high reservoir na magtataglay ng initial discharge capacity na 600 million liters kada araw, na nilalayon para matustusan ang Metro Manila, gayon din ang mga kalapit na lugar na umaasa lamang sa dalawang dam sa Bulacan. Ang Kaliwa Dam ay sa ilalim ng balangkas ng kooperasyon ng China at Pilipinas, bilang solusyon sa problema sa supply ng tubig ng mahigit 15 milyong residente sa NCR. At yan ang ilan sa mga malalaking dam sa Pilipinas.